Isa sa inaabangan ngayon sa Philippine boxing ay ang pagbabalik aksyon ng Pinoy knockout artist. Ito ay si Welhon Mindoro, tubong Zamboanga del Sur. Ah, nice body by Mindoro. Follow by the uppercut. Oh! Follow right! Na may kartadang 12 panalo, 12 knockout at walang talo. Sa edad na 24 na taong gulang at may tangkad na 5 talampakan at 11, siya ay binansagang trigger man dahil sa lakas at bilis ng kanyang mga suntok. Kasalukuyang lumalaban siya sa welterweight division. Matapos ang kanyang impresibong panalo sa Amerika laban sa Briton na si Tyler Goodjohn, kung saan tinapos niya ito sa 2nd round. Mas lalo siyang hinangaan ng mga Amerikano. Ngayong darating na Nobyembre 9, 2024, muling lalaban si Mindoro sa Amerika at makakaharap niya ang pambato ng Puerto Rico na si Marcos Osorio Betancourt, na may record na 11 panalo, 2 talo at 8 knockouts. Hindi maaaring magpakampante si Mindoro sa laban na ito dahil si Betancourt ay mas matangkad at 8 sa kanyang 11 panalo ay mula sa knockout. Si Mindoro ay kasalukuyang nagsasanay na sa Amerika at ito ang kanyang 2nd laban doon. Talagang kailangan niya ng isa pang impresibong panalo upang mabigyan ng title fight sa susunod na laban. Para magkaroon tayo ng mas malawak na ideya tungkol sa lakas ni Mindoro, balikan natin kung paano niya pinabagsak ng 2 beses ang hapon na si Mau Tameda at tinapos ang laban sa 1st round. Sa pagbubukas pa lang ng laban, talagang naging mainit agad ang palitan ng suntok ng 2 boksingero. Parehong naglalayo ng maagang knockout. Sa middleweight division. Nice 1-2 kay Mindoro. Ni Mindoro na Japanese ang kalaban niya. Pasok din yung overhand ni Tameda. Mindoro against the rope, pero ang daming counter punch at pinapawalan. Magaling si Mindoro sa ropes. Magaling siya gumamit ng ropes. Hindi pa man umiinit ang mga puwit ng mga fans sa kanilang mga upuan, napabagsak na ni Mindoro ang hapon na si Tameda. Ngunit nagpakita rin ng tapang si Tameda at tumayo para lumaban muli. Mula sa palitan ng suntok, isang solidong kaliwa ang tumama mula kay Mindoro at bumagsak kaagad ang hapon na parang hinampas ng maso. Agad na tinigil ng referee ang laban at inalalayan si Tameda para makaupo. Nakuha ni Mindoro ang TKO victory sa 1st round. That's sent Tameda on his canvas. Wow! Matapos ang laban na ito, nagtungo si Mindoro sa Amerika para mag-training at pinabagsak niya ng 3 beses ang Briton na si Goodjohn sa huli niyang laban.
Mula rito, pinag-uusapan na sa Amerika ang potensyal ni Mindoro na maging world champion. Tungkol naman sa ipinakita ni Mindoro, may tsansa kaya siyang maging world champion. Pag-usapan natin yan sa baba at suportahan natin si Mindoro sa kanyang laban kontra kay Betancourt ngayon Nobyembre 9 sa Amerika. Lagi niyong sundan, huwag magpapahuli. Pag-usapan ay bakbakan, balita niya at laban. Mga Pinoy na di nagpapagapi. Salamat sa mga suporta na lagi nandyan.